So yun mga kamotorov, dito tayo ngayon sa may Blue Sky Amusement Park. Dito lang yan sa may Bayambang, Pangasinan. At ito yung magiging bagong pasyalan dito sa may Bayambang, Pangasinan. Tabi lang to ng Saint Vincent Ferrer Prayer Park. So yun, pag namasyal tayo sa may Prayer Park, may second option tayong pupuntahan at ito yung amusement park ng Bayambang, Pangasinan na Blue Sky. At ito din yung Sky Ranch. So yan, pag gusto nyong sumakay dyan at mag-enjoy sa mga view, pwedeng-pwede yan. At kung adventure rides naman, yan, pwedeng-pwede ka rin dito. At ito, may mga food stall din dito na pwede nating bilihan ng foods natin, ng makakain natin. Yan, pag napagod tayo sa rides, pwede tayong bumili ng pagkain natin dyan. So yan, nakapila na kami dito sa may Sky Ranch at i-enjoy natin yung mga view makikita natin dito. So yan, ito yung Saint Vincent Ferrer Prayer Park. Yan, makikita mo yan. At makikita mo din dito yung JKQ Hospital. So yan, pag gusto mo naman ng chill rides lang, ito, pwedeng-pwede ka dito. At may enjoy mo. Pati yung bata, lalo na pag yung bata kasama mo matatakutin. So yun. At kung gusto mo naman talaga ng adventure rides na naman, yan. Pwedeng-pwede ka dyan. At yan, pwede ka ding sumakay dito. At iikot ka niya dito sa buong amusement park. Yan, may enjoy mo rin ang pagsakay dito, pati yung anak mo. Yan, makikita mo. At sobrang ganda talaga dito. So, yon, may mga thrill rides na naman dito. Yan, pag gusto mo talagang thrill rides, yan. Enjoyin mo yan. Mapapasigaw ka ng sobrang lakas dyan. At meron din mga pangbata naman. So yan, kasama nila yung parents nila. Yan, ini-enjoy nila. Chill rides lang sila dito. Oh. At ito, syempre hindi mawawala to. Ito yung pinakagustong gusto talaga ng mga bata. Kahit nung bata din ako, gustong gusto kong sumakay dyan. Kaya ini-enjoy ko yung pagkabata natin noon. So yon. At ito, meron din bump car na pwede nating puntahan at pagsakyan. Yan, ma-enjoy din natin yan. Masusulit mo talaga dyan kahit nagbabanggaan kayo. Enjoy na enjoy, mag-enjoy kayo ng buong pamilya mo. At yun. So maraming punta rin ngayon kasi bawat empleyado kasama nila yung isang pamilya, ay dalawang pamilya pala. Dalawang tao sa pamilya nila. Yun. So yan, nag-enjoy kami. Kasama ko pala si Mrs. at yung pamangkin niya. So, yan. At ito, sasakay sila ngayon dito. Itatry din nila ito. Si Mrs. at yung pamangkin niya. So, yan. Medyo pagod na silang dalawa. At yun, na-enjoy namin. Di man masyado nasakyan lahat. Pero pagpunta kayo dito talaga, sulit na sulit at mag-enjoy kayo sa bawat rides.